Instagram, ka Snapchat, ka TikTok, ka YouTube, at syempre, mga ka-Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation at aking mga kamata. Ngayon ay Thursday na at palapit na patapos ng ating linggo. Okay, so ngayon ang ating guest, mas excited pa siya sa akin dahil nagpunta siya dito ata 11:40 na ako na late pa. Okay, so ipapakilala na natin ang guest maya pa, pero bago ang lahat, sa mga gustong mag-comment at sa mga alam na kung sino ang guest natin ngayon, mag-comment lang kayo dyan sa ating sa baba ng live now na Madrid, Philippines. Okay, so mag-comment lang kayo at babasahin namin yan. Kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo lang dyan. So, welcome dito lang sa The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. So, ang ating tagline for today ay balanseng oras, family bonding ay wagas. Okay, so, ngayon ayan. May mga nag-comment na, hello Miss Kim, hello Miss Loida, and ayan, top fan. Fafa Jim. Siguro bakla to. Charot. Go Master, heart. Tapos yan din nanonood din. Si Mr. Jonathan. Hello, Mr. Jonathan. And sino pa? Si Sir Ian. Hello, Sir Ian. Ay, for sure nanonood ka dyan. Okay. So, ngayon bapatiin ko rin naman yung mga nandyan sa Dagupan City, ABS-CBN North Central Luzon. Malapit na mag-birthday ang aming one and only Jonathan Ortega at si Kuya Kaloy Kayabyab. Yes! Birth month na nila. And syempre, our very own Kimberly Pains. 12 days to go. Birthday niya ni Miss Kim. Okay. So, sabi ni Miss Kim, ayan o, hello po! Sabi niya, okay. So, sabi naman, pabati sa team bahay, Master. Sige, maya babati si Mr. Guest. Okay. So, ang ating guest ngayon, grabe. Talaga namang malawak ang kanyang sense of humor. At saka ito pa, tall, dark, and handsome. Bibigay ko na yun sa kanya. Tall, dark, and handsome. Okay. So, ipapakilala natin siya ngayon na. Okay. So, wala. Ayan, sabi ni Mr. Jonathan, hello po! Hello! Manood lang kayo dyan. Wow, maya-maya pag pinakita ko na yung guest, feeling ko tataas na yung viewers natin. Okay, so dyan sa mga kapitan na nagla-lunch, galingan nyo lang kumain. And masarap ang inihain ngayon ni Miss Mary. Ang kanyang tinulingan tsaka pinakbet. Grabe, feeling ko nakauwi ulit ako sa Pangasinan. Natikman ko yung pinakbet ni Miss Mary. Hi, Miss Mary! Hi, Miss April! Hi, Miss Shine! Hello! So ngayon, ang dami talagang nag-aano eh. Mamaya parang may isisingit tayo na maghahalo dito. Si Mr. Jeff Villasenor. Mamaya abangan nyo ang paghalo niya. And sabi naman ni Mr. Joshua, hi, Di! Hi, Ai! Hello! Nasa pabati dito sa Kapidad. Okay. Hi, Mr. Joshua ng Hi, hello! Naalala na kita. So, nagigess din kita dito. Okay? So, pabati dyan sa Kapidad. Ayun, kababati ko na lang. So, ito. Papakilala ko na ang ating guest. So, yun nga. Sabi ko, may sense of humor siya. Tall, dark, and handsome, and isang responsible na husband. Okay, so, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Babati na siya dahil parang kinakabahan yata siya. Ayan na. Ang Piolo Pascual? Charot. Okay, so, eto na, ang one and only Mr. Brian De Guzman. Hello, sir! Hello! Ganun ba yun? Hello! Bakit May tuturo ako sa inyo. Hello! Paano hello? Baguhin naman natin, Miss DJ, Eril. Turuan kita kung paano mag-hello. Turuan nyo ako at turuan nyo din ng mga nandyan sa Kapitad at sa buong Madrid Nation kung paano ba ang tamang paghalo. Okay, 1, 2, 3... Ipakita mo muna kung paano ka mag-hello. Hoy, grabe. Medyo na-pressure ako dyan. Sige, ganito kasi ako mag-halo-halo. Halo-halo. Ako mga energy. Halo-halo, Madrid Nation! Okay, ngayon naman si Mr. Bry. Batiin ko muna yung mga nasa kapital dyan, tapos mga naka-viewers. Ganito po ang tamang paghalo ng Mr. Brian De Guzman. The one and only. Halo! Gano'n! Parang namang ano yun? Parang team ng
Sparta! Oo, Spartan. Oh, sige, isa pa daw. Isa pa? Oo. Na grabe. Sikat na talaga. Halo, halo! Hindi pa nag-start yun. Sobrang taas ng energy, no? Okay, so babatiin ko pala si Mr. May inihanda akong kanta kay Mr. DM eh. Mr. DM, can I make a request? Pwede bang next week na yung deadline ko? Sino ba yung DM? Si Mr. DM, Jericho. Hello, Mr. DM. I know nanonood ka. Halo, halo! Isa pa. Batiin niyo si si Mr. Jason de Guzman ng Halu-Halu. Halo, halo! Hello dyan sa mga viewers! Bumawa sa katinga. Okay, sabi naman ni... Nabingi nga ako Sabi ni Mr. Errol, good afternoon, pabalik na ng Baguio. Ingat sa akin, maulan. Oh my God! Nasa Baguio pala kay Mr. Errol. Gusto ko ng dyan. Strawberry. Okay, so ngayon, kamustahin natin si Mr. Bry sa kanyang paghalu-halo joke. Kamustahin natin siya sa kanyang araw today. Masaya at excited kahit medyo puyat. Bakit kayo napuyat? Excited na first time ko ulit makakita ng gwapo sa telebisyon. Walang iba. Sir, hindi to television. Tuwang-tuwa siya. Hello mama! Papa! Papapatod niyo na ako. Alam niyo ba, kahapon gusto niyang ipa-cancel tong guesting niya kasi daw kinakabahan siya. Mukha namang hindi siya kinakabahan ngayong araw. Ayan. So, kamustahin niyo naman yung pamilya niyo sa Pangasinan? Hello sa mga Pangasinan, ma, pa, kung nanonood man kayo, sa mga baby ko, sa asawa ko, hello, I miss you all. From the Guzman family, miss ko na po kayo, Ramos, Sebastian, lahat po na may apelyido sa mundong ito, miss ko na po kayong lahat. Okay. So, dyan naman sa Kapidad, yung timbahay niyo daw. Yung timbahay, pinapangunahan po ni walang iba, kundi po ako. Hello po sa inyong lahat, sa mga timbahay, na Team Kapidad, mga lahat ng team. Lahat ng team, hello, halo, halo! Grabe yung so, nakita si Vio tumatawa sa camera. Nakita siya. Okay, nakita siya. So, kamusta naman yung stay nyo dito sa Madrid? Ilang years na kayo? 7 years and counting. Wow! Yun, Wow! proud to be. 7 years pero looking young, good looking ha? Siyempre, SP Madrid, instead na pataas ang edad, yung edad lang tumataas, pero yung mukha bumabata. Ay, gusto ko yan. Malinaw. Anong gamot ang ginagamot niyo, sir? Call outs. Call out. Wala naman tayong binabanggit. Okay, so basta tayo. Wow, ang daming comments. Mabait ang ating guest. Mabait. Okay, so hello Miss Joanne. Sabi naman ni Mr. Andy, pabati po dito sa labas na still waiting pa rin sa elevator para makababa. Okay lang yan, mga kababati naman kayo. Sabi naman ni Mr. Jonathan, Idol, Mr. Extreme. Sabi naman ni Mr. Jeff, Idol. Yun. Idol ko rin po yung dalawang yan. Saan banda? Sa lahat ng aspeto ng buhay. Ay, Yun. gusto ko yung aspeto ng buhay. Sabi naman ni Mr. Prince, halo-halo, pa-shoutout dito sa Zambo. Where's Yun. Zambo? Sambuanga. Yung isang halo-halo naman dyan, Mr. Bry. Halo! Halo! Kasi bombahan dun. Kaya halo, halo. Tuwa ako. Okay, sabi naman ni Miss Minax naman si Mr. Bry, parang nasa wawawin lang. Yun. Bigyan ng jacket! Yun. Ang gulo. Sabi naman ni Mr. Jason, Mr. Extreme. Pa-shoutout naman sa Team SM. Okay. Yelo. Shout out sa mga team SN. Yun. SN. Okay. So, puputulin muna natin ng ating comments dahil mag-proceed muna tayo sa ating weather update. Sa akin magbabalik ang The Almusal Club.
Ngayon ay Huwebes, unang araw sa buwan ng Agosto 2019 at narito ang lagay ng panahon sa araw na ito. Update sa ating bagyo sa may West Philippine Sea, si bagyong Wifa ay malapit nang maglandfall dyan sa may southern part ng China. Kaninang alas 3 ng umaga, ito ay nasa kanluran ng dulong hilagang bahagi ng Luzon. Taglay ni Wifa ang lakas na hangin na umaabot ng 75 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 90 km per hour. Hinihila ni Wifa ang habagat papasok sa kanyang sentro kung kaya't itong habagat ay dumadapis lamang sa kanlurang bahagi ng ating bansa. Samantala, update sa ating minomonitor na low pressure area, ito ay namataan na sa layong 460 km silangan ng Virac, Catanduanes kaninang alas 3 ng umaga. Nakakaapekto ito sa eastern section ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang low pressure area na ito ay hindi inaasahang maging isang bagyo dahil ito ay posibleng sumama sa isang sirkulasyon na sa may silangan ng ating bansa kung saan posibleng magmula ang isang panibagong low pressure area na papasok sa Philippine Area of Responsibility at posibleng maging isang ganap na bagyo pero yung bagyong papasok ay inaasahang kikilos lamang pahilaga o hilagang kanluran dito sa bansa. Dahil sa epekto ng habagat sa Pangasinan, makakaranas ng maulap ng kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Samantala sa bahagi ng Central Luzon at dito sa Metro Manila ay makakaranas ng pagsilip ng haring araw. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Mayroon ding parte na mainit ang temperatura especially sa mamayang hapon at mataas din ang tsansa ng localized thunderstorms late in the afternoon and early in the evening. Temperatura sa Pangasinan nasa maximum of 31 degrees Celsius at temperatura dito sa Metro Manila maximum of 33 degrees Celsius. Ang Western at Central Visayas naman dyan ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap at sisilip ang haring araw din at may tsansa ng mga localized thunderstorms sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura sa Metro Cebu ay 26 to 32 degrees Celsius. Diyan naman sa Mindanao, naapektuhan din po ng trough o extension ng low pressure area sa Caraga Region at Davao Region. Asahan ngayong araw makulimlim na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Temperatura sa Metro Davao ay nasa agwat 25 to 30 degrees Celsius. At nagbabalik ang The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Okay, so ayan sa ating mga comments, ang dami na naman. Sabi niya, mamaya yan, Fafa Jim. Itatanong natin yan sa Fast Talk. Okay, so sabi naman ni Mr. Rico Banzaime, pabati ako, Mr. Extreme. Gwapo niyo po sa camera. Siyempre. Thank you. Maraming salamat sa iyo, Mr. Rico Banzaime. Halu! Halu! Okay, may nanalo na. Sabi naman ni Miss Dominic Mats, halu! Sabi niya. Okay, 2 beses. Sabi naman ni Mr. MJ Rock, Mr. Batman Rock ba to? Sabi niya, hi Mr. Batman. Pakibati naman po si Mr. MJ Rock. Mr. or Miss? Ay, Miss ba to? Mr. Sorry. Miss MJ Rock. Hello. Halu! Halu! Okay, so Yan. ayan ay, babatiin ko rin pala si Mr. Kirby Mercado. Halu! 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 Ay, isa pa. Okay. Kanina nabahin namin si Sir Ian, hindi lang niya siguro, hello Sir Ian! Baka kung gustong bumati ni Sir Ian. Sige, yan. go! Hello Sir Ian! Halu! Halu! Kamusta naman yung speaker nyo dyan sa kapital? Hindi pa nakakabingi. Kaya na mag-adjust. Okay, nakikita ko sila dun. Okay, so ngayon, sige mag-proceed na tayo kasi feeling ko marami pang halo-halo na magaganap mamaya. Okay, so sa mga gustong magtanong kay Mr. Bryce sa ating topic for today, pwede kayong mag-comment. Syempre, dyan, i-comment nyo lang dyan, babasahin namin at sasagutin din ni Mr. Bryce. Okay, so ngayon, Sir Bryce. Yes! Kamusta naman yung pag-manage nyo ng oras? Paano nyo nababalanse? Ay. Bukod sa pamilyado kayong tao, tapos dito sa work, talaga namang ginagalingan nyo. Kamusta naman yung pag-manage nyo doon? Hindi naman halata sa itsura ko kung paano ko na manage yung oras ko. Tama ba? Siyempre, maraming mga factors dyan. Ano ba gusto nating malaman? Kung paano nyo na ma-manage? Ayun. Paano nyo nga nababalanse? Siguro may mga ginagawa din tayo and tip na lang first
Sige, kailangan mag-tip na agad. Mag-tip tayo kagad. Actually, nag-research din ako kuno. Okay, gusto ko yan. First thing, you must set your goals correctly. Wow! Yun. Goals correctly. Wait lang. Parang big word yon. Goals correctly. Correctly. Ano ba yung Yun. mga goals na dapat naming unahin? Alam mo ba yung SMART? Wow! Alam mo ba yung SMART? SMART dapat yung every time that you set goals, you need to be smart. SMART stands for S, being specific. Wow! Very research! Letter M, dapat measurable. Yun. Wow! Wait lang. A for attainable. And Smart. R for relevant. And lastly, letter T for timely. Yun. Okay, so, Mr. Bray, ulitin natin. Ano yung S? S for specific. Specific. And then M for measurable. A for attainable. R for relevant. And T, dapat timely. Timely. Napapanahon din, syempre. So, ayun nga. Smart. Okay. Specific. Mag-start tayo sa specific. Okay, explain nyo. Specific. Sa time. Ano ba yung ginugol mo? Kaya dapat specific. It depends kung ano ba yung goal mo sa buhay. Dapat halimbawa, specific 'yan. List down your goals and maging specific kung ano ba diyan. Yan, letter S, that is specific. Ano pa? Pangalawa. Tip pa, pangalawang tip. Measurable. Measurable. Dapat na may measure mo din. Yun, di ba? Tinatagalog ko lang. Halo! Go, Mr. Bray, kami yan. Ano ba? Bago tayo mag-proceed sa letter A, Yes. Batiin mo pa natin. Basahin muna basahin. natin yung yung comment ni Mr. Ian. Sabi niya, Mr. Extreme, may tanong ako. Pabati. Anong... Sige, kayo na dito. Sabi ni Sir Ian, Mr. Extreme, may tanong ako. Yes po, sir. Anong gamot iniinom para mapakalma ko ang pagka-extreme mo? Hindi ko din masabi. Every time, wala naman akong gamot na iniinom. Wala din akong gamot na pampakalma. Kaya hindi ko lang masasagot yun, Sir Ian. Pasensya ka na po. Okay. Siguro, pinanganak akong ganito. Ganun na lang, sabihin na lang natin kay Sir Ian. Sir, ano pa? Yes? Halo! Batiin ko na lang sila! Wait lang, kasi marami tayong maraming nag-side dito naman mag-comment daw. Tapos wait lang, batiin ulit natin si Mr. Jeff. Idol! Sabi niya, Martin Season. Hello, Mayor! Martin Season! Hello, Mayor! Actually, si Mayor namin, kalaro ko siya before sa basketball. Wow! Yes! Doon sa barangay namin. Hello, Mayor! Congratulations sa'yo. Congratulations daw, Sir Martin. Magano na daw ulit kayo, mag-basketball na ulit kayo ni Mr. Bray. Sabi naman ni Mr. J, pabati naman Lodi Mr. Extreme. Okay, hello, Jay! May sagot daw dun sa tanong ni Sir Mr. Ian. Ian. Sabi ni Fafa Jim, 1B daw ang gamot. 1B? Ano ba yung 1B na yan? Palagi ko naririnig na lang yan. Para alam ko yung 1B. Alam din ni Rupert. Ano yung 1B? Ay, mamaya, malalaman natin yan sa Fast Talk kung ano nga ba ang 1B o 1A. At kailangan nating malaman kung ano ang pipiliin ni Mr. Bry, 1B o 1A. Okay, so ngayon magpunta na tayo dun sa Smart, letter A. Attainable. Okay. Attainable. Marami tayong mga tips eh. Baka gusto mong malaman kung ano ba yung susunod na tips. Sir, yung Bukod attainable. bukod sa set your goals correctly, may mga tips pa tayo dyan. Sir, sige na. Attainable na. Attainable. Ano ba yung attainable para sa'yo? Yun. Bakit mo binabalik sa akin? Bakit binabalik mo sa akin? Ang galing nga. Ang galing ng technique niya. Yes. Attainable, syempre. Bakit ko sinasagot? Mr. Bray, ikaw sumagot. Siyempre, para meron tayong conversation na Syempre, attainable. Syempre, kapag may specific ka ng goal, tapos dapat mineasure mo siya. So, Okay. dapat ma-attain mo siya. Yes. So, attainable for you is
my goals. Palit tayo. Palit na lang tayo dito. Okay, so, Next, relevant. ako din sasagot. Oo naman. Hindi, para sa lahat naman, para dire-diretso rin tayo yung program natin. Yun nga, first, is set your goals correctly. Second tip is prioritize wisely. Yan yung mga tip ko para sa inyo para magmukha kayong Sir, mala paano Brian. yung timely? What do you mean by timely? Timely, yung napapanahon din kung halimbawa, kunwari lang ha, example lang, halimbawa, gusto mong magtanim ng palay ngayon, tag-araw. So, hindi napapanahon na magtanim ka ng palay ng tag-araw kasi hindi yan tutubo. Na susundan mo ba yung Susundan ibig ko. ko sabihin sa timely? Magtanim tayo ng palay. So, kung Nagets ko siya. yes. Mabuti at Dapat nagets hindi mo mo. hahayaan na may mabulok Yun, sa inyong tama. mga goals. Correct. So ngayon naman, naniniwala ba kayo na dapat ang isa sa ating mga individuals, kailangan nating magkaroon ng time chart. For example, laundry ko, ito gagawin ko for today, gano'n. Time chart every day. Actually, Nag-agree kayo doon? Oo, dapat nag-agree tayo na meron tayong to-do list kunwari sa Tama. sa araw-araw natin para kung sakali na nagagawa mo yung to-do list mo, marami pa mga opportunities na pwede mong magawa. Kung tama ba yung time mo sa pagmalis mo sa time. Makakakuha ka pa ng mga opportunities and less stress kasi pag may to-do list ka tapos hindi mo nagawa on time, ma-stress ka na eh. So hindi mo na alam kung anong unahin mo, Tama. 'di ba? Maaligaga ka. Maaligaga ka na. So yun sir, bigyan nyo naman kami ng hello sir, Mr. Jonathan. Sige Hello. sir, sama kayo dyan. Mag-hi kayo sa ating viewers. Hello. At Ay, mag-hi sample kayo. lang, hello. Hello. Sample ng hello. Yan, Sample ng yan. hello. Total, nandito naman po si Mr. Jonathan Alvarez. Mr. Jonathan, sige na. Tapos i-heart nyo ha. Kung- I-heart nyo. kung I-heart effective. nyo. Ayan na si Mr. Jo. Yan. Ang Oppa. I-heart nyo yung ating Hello. ang ating live for today. I-like nyo, i-wow nyo, ihahan nyo kung ano mga reaction nyo. Ay, dito pala. Okay, so, Grabe, bakit bawal. nawala? Ayan. Yun. Ang gulo natin. Ang gulo natin ngayong araw. Extreme na rin yung araw nyo ngayon. Oh my God, ang daming comments na May wala nang nagpapabati, sabi. may nagpapabati. Pakibati ang SN Mr. Extreme. Tubi Sino ang ni- gamot. Yun, ano ba yung mga binayan? Ang sabi naman ni Mr. Manuel, pa-shoutout po kami nanonood ang buong team ng Triggered Band ng Pangasinan. Full force po kami dito. Halo-halo! Triggered Band ng Pangasinan. Ito na yung halo-halo na gusto nyo. Halo! Yun! Mga Dapat Pangasinan lagi yan. pala dito si Mr. Brian, no? Okay, so going back, ay Yes. hindi pa, wait lang. 12B ang gamot. Grabe naman yung Dami, 12B. parami ng parami. Kakain ko lang. Baka mamaya 50 na yan, ha? Sabi naman ni Mr. Jomar, extreme mode si Mr. Brian. Oh, extreme nga siya eh. Sino ba yung mga kasama sa team extreme nyo? Marami kami actually yung mga Batiin nyo sila. yung mga unang-una yung syempre team SN, yung mga extreme din yan. Pangalawa, team bahay. Yan. At lahat ng mga sumusuporta sa Mr. Extreme. Hello po, Extreme Natics. Yan, binabati ko po kayong lahat. Parang fans club. Extreme Natics. Sa mga extreme Natics dyan, Yun. halo-halo. Okay, so going back, dun sa time chart natin, okay, so ngayon bigyan nyo naman kami ng parang pasilip din ng time chart nyo. Ano ba, paano kayo nag-start sa, sa everyday life nyo? Mga ginagawa. Syempre, first and foremost, prayer. Magpasalamat tayo dahil nabuhay pa yes, tayo. tama Thank God yan. first. And bumangon tayo sa kama. Tapos mag-toothbrush, magligo. At exactly dapat mga 6:30 nakauwi ka. Nakaalis ka na sa bahay para pumasok. Ilang Yun. time po yung allotted nyo sa, halimbawa, 50% sa work, 50% sa family. Paano po ba yun? For now, actually, siguro masabi ko nasa 70% for work and 30% sa family. Bakit 30% lang sa family? For now, kailangan nila ng needs. So, Tama. I need to work para at least magampanan din yung mga pangangailangan din ng family. Batiin niyo po yung babies niyo. Ang Hello cute-cute po, nila. Miyada. Alam ko nasa Hi. bahay ka na. Panoorin mo to mamaya. And baby Jacob, hello, I miss you. Yun. Ang cute-cute kaya ng mga
baby ni Mr. Siyempre, Bry. iba ang lahi natin. Iba daw ang mga lahi ng mga Di Guzman dyan. Kaway-kaway sa mga Di Guzman dyan. At Hello. ngayon naman, sabi naman niya, Miss Maria Janica Zacarias, Hi, Sir Bry. Batiin niyo sila. Halo! At sabi naman ni Mr. Jomar, Kamote Club po, pa-shout out. Yun, Kamote Club, shout out sa inyong lahat dyan. Halo! Sabi, Batman daw kayo, Ayun, marami pang Actually, malapit na ang release ng Batman 2. Abangan natin sa cosplay this October. Yan. Batiin po natin ang pinakamagandang November. November ba? November. Okay. November natin gaganapin si Bakat naman. Yan. Bakat naman. Tuwang-tuwa sila dito, Ito pala si Miss Kim and Mr. Rupert. Hi. Tuwang-tuwa sila. Okay, so, batingin natin ang ating, our very own, Zenith Gatdula. Hello, Miss Zen. Hello sa'yo dyan, Zenith. Nakikinig ka man. Alam ko. Hello, Zenith. Zenith pala. Halo. Yun. Okay, so mamaya tatanungin ko kayo, Mr. Bry. Pero Yes. medyo naman nasa time yan. Kasi pero usapang time pa rin. Mhm. Okay, maya-maya, dahil ibibigay muna natin ang ating mga news update. Okay, so magbabalik ang The Amsel Club. Commercial na. Okay, so sa ating balita ngayon ay okay, ibibigay ko muna ang ating status ng PSI ngayon dahil kapon hindi ko na ibigay dahil hindi mag-load ang site ng pinagkukuhanan namin ng PSI. So as of 11:31 AM, 8,000 points kung saan bumaba ng negative 44.94 or 0.56% coming from the closing of the market yesterday na 8,045. So still a good news pa rin para sa Philippine economy kasi as of 11:31 pa lang yan what more pa pag mamaya sa closing ng market. Okay, so ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mababa ang inflation rate ng bigas at LPG sa buwan ng Hulyo at aasahan itong ma-release sa buwan ng Agosto. Okay, so hiling ng life and non-life insurer sa Insurance Commission or IC na gawing 900 million ng capital requirement kumpara sa dating 1.3 billion pesos para sa ikabubuti ng industriya sa investment ng digital technologies. Okay, so actually positive ang kinakahinatnan ng digitalization natin sa bansa dahil nagiging sentro ito ng iba't ibang business at enterprises. Okay, so balitang teknolohiya muna tayo. Inilulunsad naman ng Google sa kasalukuyan ang Android Auto. Okay, madali raw itong gamitin kagaya ng kung paano nyo ito gamitin through your smartphones. Abangan nyo yan earlier this year. Okay, so ngayon naman, may 100% off ang Apple's MacBook Pro para sa lahat ng gustong mag-avail nito, hindi lang sa mga estudyante. Okay, so available ito sa Amazon. Hello, Miss Zen. Baka naman. At ayon sa Apple ay mas quality ang features raw nito kumpara sa MacBook Air. At sa kabilang dako naman ng technology world, may naihanda na ang Samsung na katapat sa iPad Pro. Ito ang Galaxy Tab S6 na designed para sa productivity work at entertainment. Abangan niyo yan sa pagpatak ng ika-6 ng Setyembre ngayong
bagong taon. So, balitang outer space naman tayo. Pinatunayan ng naimbentong Light Sail 2 spacecraft na kontrolado ang light na nanggagaling sa araw kapag nasa outer space. Okay. At ang last naman natin, balitang entertainment muna tayo para sa mga nais mag-chillax sa bahay-bahay pagkatapos ng trabaho, pagkagaling sa eskwela. May mga bagong shows na mapapanood sa Netflix this coming August. Ang 5 Sylvester Stallone movies. Okay, kabilang na dyan ang Rocky, Groundhog Day at Jackie Brown. Pati na rin ang iba't iba pang comedy genres. Okay, available na yan sa Netflix. Mag-start na ngayon sa August 1. Okay, so ngayon naman, pagkatapos ng ating balita, babalik na tayo kay Mr. Bry. At, ito mga comments. Sabi ni Mr. William, halo, Kamote Club, Silver, dangerous ba to o dangerous? Danheros? Jomar Solomon. Okay, so nag-join naman si Miss Pem. Hi, Miss Pem! See you next week. Galing naman ni Pia A. Sino si Pia A? Okay, so ngayon naman, Mr. Bry. Yes! Ayan, nandiyan pa siya. Dito pa ako. Halo! Yun, buhay pa ba kayo dyan? Feeling ko nanonood pa sila sa'yo eh. Maaga pa. Maaga pa. Batiin niyo ulit sila dyan ng halo-halo. Halo! Binabati ko lahat ng mga nakapanood sa Almusal Club. Maraming salamat po. At bago tayo magtanong kay Mr. Bry, pa-plug ko rin muna ang ating mga branches dyan sa different dako ng mundo. Okay, so sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House, Tower, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, located kami sa 2nd floor, Madrid Building, formerly Ancar Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan, near Town Center. Binabati ko ang mga dyan sa Pangasinan, mga applicants natin, galingan nyo dyan. Eto, alam kong kayang-kaya nyo yan. At dyan sila Miss Loida, Miss Joan, halo! At, okay, open yan from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At dyan naman sa Cebu and Davao, maayong udto, Cebu and Davao City, halo! Halo! Maayon udto! Halo! Yeah. Okay, so, sa Cebu, we're located at Unit 318 Krisha Building, Horordo Avenue, Lahug, Cebu City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, located kami sa Unit 71 7th floor Price Tower Building, JP Laurel Avenue, Davao City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At, syempre, abangan nyo ang aming bagong construction na company, bagong building, okay, on process na yan, ongoing na yan, kaya sa ating mga applicants, nako, for sure, doon kayo mapupunta, siguro, di magandang start yon kasi maganda ang inyong pagtatrabahuan, kaya pinag-ahandaan talaga ng aming kumpanya yan para mas marami pang kaming ma-attract na applicants para sa inyo at mas komportable kayo, dahil mag-umpisa ka mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Kaya naman, marami pa kami activities na naihanda sa inyo, gaya ng keynote this coming August 24. At sa kanilang, sa aming Amazing Race, Pakay Sports Fest at Halloween Cosplay. And sa mga magagaling na aming employees, malapit na ang kanilang out of the country. Okay, so ngayon, babalik na tayo kay Mr. Bry. Halo! Mga nagugulat na sila. Okay, so ngayon usapang time na din lang naman, Mr. Bry. Naniniwala ba kayo na ang isang tao kailangan magkaroon niya ng timeline or time phrase sa buhay niya? Like, kunwari, nahuhuli na siya sa kanyang, delayed na siya, hindi siya nakasabay sa kanya when it comes to graduation, ganon. Sa tingin nyo ba, ganon dapat meron siyang siniset na timeline or just go with the flow? Actually, yung mga nahuhuli, yan yung mga taong walang sinusunod na time frame din nila, kaya sila nahuhuli. Aray. So, kung naniniwala ako, siguro, yes, naniniwala ako na mayroong mga taong ganon na hindi ginagawa kung ano ba yung dapat gawin. Kaya nahuli sila at mayroong mga tao din na nag-excel. 'Di ba? Kaya kung
yun, naniniwala ako sa tanong mo, Miss Iril. So, para sa inyo, dapat may timeline sila. Dapat, kunwari okay, at the age of 20, dapat nakapagtapos na ako, ganon. At the age of 21, dapat nakapagtapos na ako. Actually, kung titignan mo din yung mga tao ngayon, kung sino yung nagsasucess, may mga time din sila na siniset din sa buhay. Na nasundan niyo po ba ako? Yun. Pasensya. Ang daming nagko-comment kasi masyado kayong mabenta sa ating Yun. crowd. Maraming salamat sa inyo. Halo! Masyado kayong mabenta. Okay. So, sabi naman ni Miss Zen, Miss Zen, ipipm ko sa'yo mamaya kung magkano. I-send ko sa'yo yung article. Okay. Sa Amazon daw yan, Miss Zen. Okay. Ano daw, mas maganda daw siya kaysa sa MacBook Air. Okay. Ayan. So, ngayon, inaabangan to dalian na natin dahil alam ko inaabangan tong fast talk ni Mr. Bry. Yes. Pero bago ang lahat, tanongin na lang muna natin siya sa kanyang top 3s. Okay. Yun. Top 3 na best spot places kung saan pwedeng mag-jogging. Yun. Unang-una sa Hulo, sa Tawira, pinagja-joggingan ko yan. Pangalawa, dito sa may Salcedo Park, sa Makati. At yung pangatlo, doon sa Pangasinan naman, sa bahay ko. Yun, tatlo. Best 3 na pwede mag-jogging para sa akin. Okay, so, top 3 na bagay na worth it paglaanan ng oras. Siyempre, una-una, trabaho. Yan. Dapat paglaanan ng oras yan. Pangalawa, yung gusto mo rin. Pinaglalaanan din ng oras yan. Your At goals. pangatlo, yung ano pa ba? Ano bang pwede mo masuggest? Family. Actually, hindi. Yung iba yun, ibang usapan yun. So, parang ano sila? Special. Oo, ibang usapan yun pag sa family. Kaya siguro pangatlo, yung mga bagay na gustong, paano ba to? Basta dalawa na lang siguro for the meantime. Okay, sige. Okay, so ito naman, top 3 na sikat na places sa Manila na hindi mo pa napupuntahan. Hindi ko alam kasi hindi ko pa napuntahan. 7 years, no? Okay, Paano ko masasabi? So, hindi pa siya, ang tawag dito? Okay, so 7 years na yun, hindi pa lagala si Mr. Oo, Bry. actually, bahay office lang naman din ako. Okay, so malapit na matapos ang ating oras. Sa mga gustong Malapit na. gustong mag-comment ng mga katanungan pa kay Mr. Bry, pwede niyong sabihin dito. Tingnan ko nga kung meron. O wala pa. Okay, so punta lang kayo dyan sa aming, dito sa live. Mag-comment lang kayo sa aming Facebook Click Live. here! Ganon. Paano? Click here! Okay, so ngayon magpapasok na si Mr. Bry. Fast talk na tayo. Habang wala pang mga tanong, maghihintay kami. Yun. Okay. Just comment your questions below. Are you ready? I'm always ready. Wow, lahat talaga ng employees dito ready. Yun. Gusto ko yon. Kape o tsaa? Kape. Pizza o pandesal? Pandesal. Only data o only rice? Only rice. Only kain o only budget? Only budget. Adobo o sisig? Adobo. Sinigang o kaldereta? Sinigang. Horror o drama? Drama. Comedy or romance? Comedy. Old music or modern Old music? music. I love Jazz o old classic? music. Classic. Air Supply o Bee Gees? Air supply. Elvis Presley or Kenny Rogers? Elvis Presley. Oh, ganon. Basketball o volleyball? Basketball. Splendor o chess? Splendor. ML o COC? Ano? Ulit? ML. COC, pwedeng both. Okay. Jogging o only tulog? Jogging. Pinagpalit yung only tulog sa jogging. Aha. Para physically fit. Yes. Para makatulog ka agad. Okay. Magaling magluto o magaling mag-alaga? Parehas yun eh. Magaling magluto na Ewan ko kung mag-alaga. sino gumawa nito. Magaling mag-alaga. Okay. Luto ni nanay o luto ni misis? Luto ni nanay. Kasi si Mrs. bihirang magluto. Okay. Ito na yung habangan nyo. Feeling ko nanonood pa sila. 1B o 1A? 1B. Marami na narinig ko yun eh. Palagi kaya 1B na lang. Ayan, so... nanonood pala si ang ating very own Miss
Mr. James Hermano. Halo. Halo, team bahay din yan! Yay! Mr. Vince Mendoza Mejia. Halo. Halo! Okay, si Nagamit ko na yung halo mo. Ulitin ko na ulit. Mr. Jimwell Mislang, Old Music Heart. Batiin niyo siya. Halo! Ganon! Okay, so, lugar kung saan maingay. Sa Madrid. Huwag na kayo masyadong pahalata. Bagay na hindi mo pakakawalan. Bagay. Pwede bang hindi bagay? Tao, okay. Syempre, pamilya. Bagay na hindi mo tinitipid. Pera. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na gumamit ng time machine, saang parte ng past mo ang i-restart mo? Paano ba? Ang hirap naman ng question na yun. Ay, madali lang yun sige, kung ako. Mm. Ako, kung gagamit ako ng time machine, saang parte ng past ko ang i-restart ko, siguro wala naman ako pinagsisisihan, pero dun sa part na hindi ko sinunod ang mga magulang ko. Ano ba yung hindi mo nasunod? Uy, wag na ganun. Hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang. Okay. Okay, so, ano? Wala akong actually, wala din akong mga bagay na pinagsisihan din. Kaya hindi ko rin masasagot kung saan part ng buhay ko na kung gagamit ng time machine. Pwede bang hindi sumagot sa tanong ninyo? Okay, so kung hindi nyo masagot ang ating tanong, okay, sa ating mga Sorry. nanonood dyan, dahil 12 viewers pa tayo, i-comment nyo ang inyong mga sagot, okay? Kung bibigyan ka ng pagkakataon na gumamit ng time machine, saang parte ng past mo ang i-restart mo? So, kung sino ang pinakamaganda ang sagot, tanungin natin mamaya dyan si Sir Ian. Okay, Yun. so sagutin nyo dyan. Okay, kung bibigyan ka ng pagkakataon na gumamit ng time machine, saang parte ng past mo ang i-restart mo? Okay, so yan ang ating katanungan of the day. Okay, so last, Mr. Bright. Yes! Magbigay ng isang routine na kahit kailan hindi mo titipirin ang oras mo. Hirap ng mga question na ito pala Ang dali ngayon. nga, actually. Kaya ako kinakabahan. Pakiulit nga po para patagalin pa natin ang oras. Magbigay ng, akala ko ba, paiklin yung oras. Magbigay ng isang routine nyo na kahit kailan hindi mo titipirin ang oras mo. Yung pag-aalaga ng mga bata. Kasi Responsible nakakamiss yun. hobby talaga. Ang cute-cute ng mga anak ni Mr. Bry. Siyempre, iba nga lahi namin. Okay, so sa mga may gustong ipa-fast talk dyan kay Mr. Bry, i-comment nyo lang habang may mga oras pa tayo. So habang naghihintay kami, huhugot muna si Mr. Bry. Pwede rin kayong humugot. May hugot din. Meron. Grabe naman. pero bago tayo humugot, Yes. syempre, ayan, wait lang. Okay, may sagot na. Sinong lalaban dito? Sabi ni Mr. Jeff Villasenor, ako, babalik ako 2010. Bibili ako ng maraming BTC. Anong BTC? 2009 yun, Mr. Jeff. 2009. Ano yung BTC? Nakakagawa lang yun. Hindi ko alam. May ano lang. Sorry, hindi ko alam yung BTC. Wala na bang? Ayan. Si Miss Zen, ang aming kami dito. Mga alagang zenith. May mananalo na yata. Okay, sabi ni Miss Zenith, wait lang yung upuan ko. Time machine, yung time na nabasa yung laptop. Para hindi na ako hihingi ng tubig. Di sana hindi nabasa yung laptop. Di sana problema. Miss Zen, alam mo solusyon dyan? Pumunta ka na ng Amazon. Ay, mag-browse ka na doon. Bili na lang yan. Halo kay Vince na nakita ko nasa Kapidad. SN din yan. Halo daw. Okay, so, Mr. Bry, Yes. bago ka humugot, mag-chillax muna sila dyan at mag-comment lang kayo dun sa aming tanong kung ano ang re-restart mo sa iyong past kung meron kang time machine ngayon. Okay, so, magbabalik ang The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan.
nagbabalik ang The Almusal Club. Okay, so ngayon, huhugot na si Mr. Bry. Pero bago humugot si Mr. Bry, wala ba kayong mga comments dyan? At yes. Okay, so Mr. Bry, bumati na muna kayo bago kayo humugot. Binabati ko unang-una yung Oh, mga thank you. Extreme Natics. Maraming salamat sa Ang dami ng pagsuporta. Alam ko million na kayo. Hindi ko na kayo mabilang at makilala. Pangalawa, yung Team SN. Yan, sa mahang napapanahon. Pangatlo, yung Team Bahay. Always on the yes. go yung mga yan. 1B. Wow, on the go din pala itong mga to sa 1B. Okay, ngayon alam ko na. Siguro mamaya mag-50B itong mga to. Okay, so may mga katanong ka ba, Mr. Bry? Gusto ko itanong yung tanong mo kanina sa akin. Ay, Kasi grabe siya! quote and quote, nakaka-curious? Ganun ba yun? Kasi gusto ko ring malaman kung sakasakali may time machine. Anong Nasagot ko rin kanina. Sagutin ko ulit. Oo, sagutin mo ulit. Hindi ba, hindi katanggap-tanggap? Hindi. Dapat Grabe siya. di ba? Be specific. Yeah. Ay, sorry yan! Sige, be specific. So smart. Okay, so sabi naman ni Miss Dominic, Mr. Dominic, Mr. Parang babae yung spelling. Babalikan ko yung time na hindi ko na aayos, Hindi ko na aayos yung inom ko ng cherry for noong bata ako. Kaya di ako tumangkad. Okay, dun sa tatlo, sino kaya ang nagustuhan ni Sir Ian na sagot? Okay, so ako naman, siguro babalikan ko yung time na nung lutang ako, nagbabayad ako dun sa bangka ng 10 piso. Eh, di ba nagbabayad na ng 4 pesos yun? Nagkakapot ako. Sabi ko, Kuya, bakit mo nagbayad? Tapos nung nadapa ako sa may Century Mall, okay. Shout out dun sa peklat ko na hanggang ngayon hindi pa rin mawala-wala. Ayun. Yun lang. Okay, so ngayon hugot na si Mr. Bry. Hugot na. Hugot na. Sige. Ito na yung hugot natin. Magkaroon man ng putok sa kilikili, wag lang mahawaan ng... Tigidig! Kasi mukha mo yun, kunwari. May tigidig. Ay, grabe ka. Mahirap mapansin. Mabilis mapansin yung mga yun. Pag putok Uy. sa kilikili, naamoyin pa yan, di ba? Oo, Yan. pero wag lang mahawaan ng... Tigidig! Uy, grabe ka sa tigidig. Uy, ayoko ng mga ganyan na. Yung mga nilalait yung mga may tigidig. Syempre, maganda rin yung mukha naman natin. Pinagpala tayo. Yan. Yes, oo. Embrace your flaws. Ika nga, okay. So, ayun, ayan. Hello kay Mr. Jonathan Alvarez! Wala na ba nag-comment or may mga hindi lang ulit kami nababasa dahil late ang ating mga comments. Okay, so, ipa-plug ko ulit ang ating iba't ibang branches sa dako ng Pilipinas. We are dito sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House Tower, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City at open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, located kami sa 2nd floor, Madrid Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. Malapit yan sa Town Center at open sila from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At dyan naman sa Cebu, we are located at Unit 318 Krisha Building, Horordo Avenue, Lahug, Cebu City at open yan Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At dyan naman sa Davao, located kami sa Unit 71, 7th floor, Price Tower Building, JP Laurel Avenue, Davao City from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Kaya ano bang hinihintay nyo sa ating mga aspiring applicants at sa mga wala pang trabaho dyan? Naku, andito lang ang Madrid, Philippines para sa inyo. At mag-umpisa ka mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka talaga nag-iisa. Okay, di ba tama ako, Mr. Bright? Tamang-tama, marami kami para sa iyo. Marami kami para sa'yo. Okay, so ayan. Wow, maraming mga comments ngayon. Sana mapakanta mo si DJ, si Mr. Extreme ng Aerosmith. Sabi ni Sir Ian, I don't want to miss a thing. Okay, wait lang, Mr. Ian. Papakanta natin yan. Hindi natin tatanggihan yan. So, ayan. Gusto May ko music yan. ba tayo dyan? Yan ang closing natin for today. So, -1, please. wait lang. With lyrics. Wait lang, magbabasa po muna tayo ng comments, okay? So, sabi naman ni, ang dami nating comments. Ito may mga prize to, Sir Ian. Si Miss Kimberly Pains, gusto ko balikan yung panahon na napa ako sa Ilocos.
Miss Kim, ano nangyari? Kumusta? Ano ba? Saan ka nadapa? Sa dagat. Ay, grabe. Sa katawan mong yan, Miss Pains, nadadapa ka pa rin ba? Ano, ikaw? Meron ko din masagot? Ha, taas? Ay, ito. Meron pala. Okay, hindi ko nakita. Okay. Babalikan ko yung time na tinong ng jeep driver kung saan yung 20 ko. Nasabi ko, pawin na. Gusto ko yun. Okay, si Orang. Hi, Orang! Hello, Orang! Mark Collins. Sabi niya, kung meron man akong gustong balikan, ay yung oras na nawala na hindi ko nakasama yung mahal ko. Pahalagahan ang dapat pahalagahan. Ayan. Ba't naman kasi nung pumunta ka dito, bigla mo siyang brinik? Ay, nako. Tapos ngayon magsisisi ka dyan, Orang. Balikan mo na siya kung mahal mo pa, di ba, Mr. Bry? Tama, may panahon pa, may oras ka pa. Okay, so ngayon, yung request, okay, kasi mabenta nga ang ating guest Yun. ngayon, okay, so bago siya kumanta, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng tumutok ngayon, at syempre sa mga tututok pa, tutok lang kayo, dahil okay, nasan na ako? Dito sa Madrid. Ito po na, buhay pa naman siya. Okay, so ipa-plug ko rin tomorrow. Oh my God, ito. First time na mangyayari ito sa The Almusal Club dahil tatlo sila. Okay, tatlong magbabarkada. At tatanungin natin kung saan nagsimula ang kanilang friendship. At magkukulitan sila dito. At marami kaming mga palaro para sa kanila. Kaya sa mga magbarkada dyan na nabuo dito sa Madrid, Philippines, i-message nyo lang ako at i-feature natin ang inyong friendship story. Okay? At magkukulitan tayo dito. Message nyo lang ako every Friday yan. Dito lang sa The Almusal Club. Pwede rin ako dyan. Pwede rin kayo dito. Team Bahay. Baka naman, Team Bahay. Okay, so, wala naman na. Gusto ko, sabi naman ni Mr. Jomar Solomon, gusto ko balikan yung time na hindi pa na-discrasya motor ko. May gos-gos na kasi. Bili ka na lang ng Mio mo. Okay, so, bago siya kakanta yun, na-plug ko na, guest tomorrow, and maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok at patuloy na tumututok. Kaya naman, eto na, sa ating closing, kakanta ng I Don't Wanna Miss a Thing si Mr. Brian. Maraming salamat, mga Ka-Madrid Nation! Babush! Wish 101.1. This is for you guys. I hope magustuhan po inyo. Para sa'yo to, Sir Ian. First time, may kantahan dito. Nako, dapat galingan natin. Oh, Knock knock. ang haba na ng oras nyo. Haba na ng oras ko, OT na to. Baka libreng kape naman dyan, Mr. Jonathan Alvarez. I could stay awake just to hear you breathing. Watch your smile while you are sleeping. While you're far away, you're dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment. Hello, Anita. Forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Thank you. Wala ba kayong mga kamay? I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing, 'cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I could miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Yun! Hello, Madrid Nation! Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me or seeing. And then I kiss your eyes and thank God we're together. Yun! Bye-bye, Madrid Nation! Sumabaybay every lunch, 12 to 1.
The Almusa Club! Forever and ever! Bye-bye! Halu! Halu!